Kuha mo ako. Kahit ikaw na lang siguro. Kuya. Gusto niya may... 9.96. Tapos, hindi natin. Wait a minute! Hindi, may apoy doon. Dito wala. Wala palang apoy. Wala sa kabila. Lang. Hindi na kaya kabila. Không liệt cái dùng sử dụng cho Look. Saan? Doon sila. Tayo doon. Kamusta naman? 哦，做开店就差不多呀。 Nagdadasal niya, magkajowa na siya. Ayun dun oh. Oh, good for And prosperity. Ay, gusto mag-dol-dol-dol. Ay, sarado na din. Sarado. Ano naman yung buhok? We're here at the Nanyang Garden. Yes. Tumingin na tayo doon. Ay, maganda. Dito tayo, dito. Gusto mo bang picture ko? Chinese? Ano, entrance ng mga... Tapos pag buo na, yung poste na. Kakabit na. Ayan, poste. Sobrang liliit. Hinihintay niya kami. Pero, wala rin. Nakita na tayo. Nakita na tayo. Ayun, siguro. Ayun, B5. Ayun, B5 labas. Please ticket. Macau. 1. Ayan, okay, confirm. Octopus, tap. Tap. Yes! Thank you. Amazing.
wins kasi. Free taste. Dalihan mo, maubos na. Kaya pa man. Oh. Sarap. Ano lasa? Ano lasa? Anong texture? Oh, sabi ko ila. Wait lang. Ano? Kulit, kaya ko. Oh, chin. Init. Init? Parang hindi ko pa makakagat sa Soy cake. Soy cake. Bakery. Tikman natin. Number 1 selling daw yan. Hindi pa makakagat ng init. Sarap. Okay. Sarap. Sana makatikim din ako. Bili ka. Sana makatikim din ako. Parang isang taon tayo kung hindi kumain. Daming Ay, video pala yun. Pagdaan kayo ako ng video. dapat mo magsalita ka para nalilibang ka. Hindi mo maiisip na napapagod ka na. Diretso lang tayo. Sa dulo pa kakain. Dulo pa. Kasi, layo pa. 13 minutes walk pa ba? What? Kung silipin natin kung anong bus stop to. Pwede na dyan.